Sa isang liblib na baryo na napapaligiran ng mga palayan, puno ng niyog at malawak na pastulan, nakatira ang mag-asawang si Andres at Marta. Sila'y mahirap, simple lamang ang pamumuhay at ang tanging ikinabubuhay nila ay ang maliit na bukirin at iilang alagang hayop. Madalas, ang kinikita ni Andres mula sa pagbubungkal ng lupa ay hindi sapat upang matustusan ang pang-araw-araw na pangangailangan nila at ng kanilang 2 anak. Kaya't si Marta ay nakikiumang sa mga kapitbahay, humihiram ng bigas o asukal para lamang may mailuto. Diyos ko, Andres, wika ni Marta habang inaayos ang kanilang mumunting kalan isang hapon. Kung ganito lagi, hindi natin mapapakain ng maayos sina Anita at Boyet. Kahit ang ating baboy na si Puti, halos wala nang makain. Baka matuyot na ang katawan nito. Pasensya ka na, Marta, sagot ni Andres habang pinupunasan ng pawis mula sa maghapong pagtatrabaho sa bukid. Kahit anong kayod ko, parang hindi sapat ang kita. Kung sana'y magkapalad tayo, baka may dumating na biyaya. Hindi nila alam may kakaibang biyayang paparating sa kanilang pamilya. Isang mahiwagang baboy na magpapabago ng kanilang kapalaran. Isang araw ng linggo, maagang pumunta si Andres sa palengke upang maghanap ng murang baboy na maaalagaan at pwedeng gawing dagdag kabuhayan. Sa isang sulok ng palengke, napansin niya ang isang matandang lalaki na tila pagod at nag-aalok ng isang maliit na baboy na kulay puti na may bahagyang gintong mantsa sa likod. Gino, bati ni Andres. Magkano po ang baboy na yan? Napatingin ang matanda kay Andres at tila ba sinuri siya mula ulo hanggang paa. Hindi lahat ng tao ay karapat-dapat mag-alaga ng baboy na ito. Pero sa mga mata mo, nakikita ko ang kabutihan ng puso mo. Kung kaya mong alagaan ito ng may malasakit at walang kasakiman, ibibigay ko ito sa iyo ng walang bayad. Nagulat si Andres. Wala po akong pera ngayon, pero sigurado po ba kayo? Ngumiti ang matanda. Oo, anak. Basta't huwag na huwag mo siyang pababayaan. Pakainin mo siya ng busilak na kalooban at darating ang araw, ikaw ay makakatanggap ng gantimpala. Tinanggap ni Andres ang baboy at umuwi ito na may halong pagtataka at pananabik. Pagdating sa kanilang bahay, tuwang-tuwa ang mga bata nang makita ang bagong alaga. Itay, ang ganda naman ng baboy na ito. Ang puti-puti at parang may kumikislap sa likod, sigaw ni Boyet. Pinangalanan nila itong Liway dahil ang baboy ay tila nagliliwanag kapag nasisikatan ng araw. Kinabukasan, habang pinapakain ni Marta si Liway, napansin niya ang isang maliit na perlas na kumikinang sa tabi ng labangan. Andres, halika rito. Ano itong nakita ko? Laking gulat nila nang mapagtanto na bawat dumi na iniwan ni Liway sa paligid ay may kasamang butil ng kumikinang na parang ginto o mutya. Nang unay hindi sila makapaniwala. Ngunit nang dalhin nila ang isang butil sa bayan at ibenta sa alahero, nagulat sila sa halaga nito. Mahal na mahal ang perlas na ito, wika ng alahero. Kung makakakuha pa kayo nito, babayaran ko ng malaking halaga. Simula noon, unti-unting gumanda ang kanilang buhay. Ang kanilang dating luma at halos gumuho ng kubo ay napalitan ng maayos na bahay. Nagkaroon sila ng sapat na pagkain at damit at nakapag-ipon pa para sa kinabukasan ng mga anak. Ngunit sa kabilang dako ng baryo, si Aling Luwalhati, isang matandang mambabarang na kilala sa inggit at kasamaan, ay lihim na nagmamasid. Napansin niyang biglang umunlad ang buhay ng mag-asawa. Abat napakabilis nilang umasenso. Bulong ni Aling Luwalhati sa sarili. Siguradong may tinatago silang kayamanan. Hindi ako papayag na sila lang ang umunlad. Isang gabi, nagpunta siya sa bahay ni na Andres at Marta upang silipin ang kanilang alagang baboy. Laking gulat niya nang makita ang kakaibang ningning sa katawan ni Liway. Aha! Ito pala ang dahilan, sigaw niya sa isip.
Mula noon, sinimulan ni Aling Luwalhati ang kanyang masamang plano. Gumawa siya ng mga gayuma at sumpa upang maagaw ang mahiwagang baboy o mapinsala ang pamilya ni Andres. Ngunit hindi niya alam, si Liway ay may sariling kapangyarihan at proteksyon na galing sa mahiwagang pinagmulan. Habang patuloy ang pagyaman ni Andres at Marta, nagsimula ring dumami ang mga kakaibang pangyayari sa paligid ng kanilang bahay. May mga pusang itim na palaging nakatitig sa kanilang bakuran at may mga alingas-ngas sa gabi na parang tinig ng isang matanda na bumubulong ng masasamang salita. Hindi kaya may nagbabalak na masama sa atin? Tanong ni Marta kay Andres. Baka nga. Pero huwag kang mag-alala, Marta. Kahit anong mangyari, poprotektahan natin si Liway. Siya ang biyayang bigay ng Diyos at hindi natin siya pababayaan. Sa kabila ng mga banta, pinanatili ng mag-asawa ang kanilang kabutihan. Hindi sila naging gahaman sa kayamanang dala ni Liway. Sa tuwing may sobra silang pera, tumutulong sila sa mga kapitbahay na nangangailangan, lalo na sa mga mahihirap na tulad nila noon. Ngunit ang kabutihang iyon ay tila lalong nagpainit ng galit at inggit ni Aling Luwalhati. Nang gabi ring iyon, nagpasya ang matanda na gagamitin ang lahat ng kanyang itim na mahika upang maagaw si Liway. Kung hindi sila mahuhulog sa sumpa ko, pasasaan ba't mapapasakin din ang baboy na iyon? Sigaw niya habang hinahalo ang mga piraso ng buhok ni Liway at abo sa kanyang kumukulong kawa. Sa ilalim ng buwan na kasing puti ng gatas, nagsimula ang madilim na ritual ni Aling Luwalhati. Ang kanyang kubo ay puno ng kakaibang amoy mula sa mga tuyong dahon at langis na kanyang pinapakuluan. May mga lumang anting-anting at bote ng mahiwagang likido na nakasabit sa paligid. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit habang hinahalo ang isang kumukulong sabaw sa kawa gamit ang patpat na may ukit na mga kakaibang simbolo. Baboy na nagdadala ng kayamanan, ako ang tunay na karapat-dapat sa iyong biyaya. Bulong niya na tila may halong panalangin sa dilim. Sumpa ang makinig ka sa akin. Dalhin mo ang kasawian sa mag-asawang Andres at Marta. Ako ang magiging bagong amo mo. Habang nagbubuhos siya ng itim na alikabok mula sa sinunog na buhok ni Liway, biglang humampas ang hangin sa paligid ng kanyang kubo. Sumipol ang hangin na parang may dumaing na espiritu. Oh, tila tinig ng mga kaluluwa ang umalingaw-ngaw. Ngunit imbes na matakot, lalo lamang siyang nagpatuloy. Kinabukasan, paggising ni Marta ay napansin niyang walang ganang kumain si Liway. Karaniwan, tuwing umaga ay masiglang sumusugod ang baboy sa labangan upang kumain ng mga talbos at mais. Ngunit ngayon, tila nanghihina ito at may kakaibang kislap sa mga mata na parabang natatakot. Andres, halika rito, parang may kakaiba kay Liway. Wika ni Marta na may halong pag-aalala. Paglapit ni Andres ay nakita rin niya ang kakaibang anyo ni Liway. Parang may kinatatakutan siya. Hindi siya ganito dati. Baka may nagtatangkang sakta ng alaga natin. Napatingin sila sa paligid ng bakuran. Napansin nilang may mga kakaibang marka sa lupa, parang ukit ng paa ng manok na nakapaikot sa bahay. Diyos ko, Andres! Hindi kaya gawa ito ng mambabarang? Tanong ni Marta, kinilabutan habang pinagmamasdan ang mga marka. Posible, sagot ni Andres. Kilala mo naman si Aling Luwalhati. Lagi siyang naiinggit sa atin mula nang umasenso tayo. Baka siya ang may kagagawan nito. Kinagabihan, habang natutulog ang mag-asawa, biglang umalingaw-ngaw ang malakas na dagundong ng hangin. Napatayo si Andres nang marinig ang kakaibang tunog mula sa kulungan ni Liway. Tumakbo siya sa labas at nakita ang baboy na may kakaibang liwanag na nagmumula sa katawan. Marta, halika, tingnan mo! Lumapit si Marta at parehong napatulala. Ang katawan ni Liway ay nagliliwanag ng kulay ginto at ang paligid ng kulungan nito ay tila nababalutan ng manipis na usok na parang kalasag.
Bigla, mula sa kawalan, narinig nila ang isang boses ng babae na sumisigaw ng galit. "Hindi niyo ako mapipigilan. Akin na dapat ang kayamanang yan." Nakilala ni Marta ang tinig. Si Aling Luwalhati, Andres, siya nga ang may kagagawan. Ngunit bago pa sila makakilos, biglang pumutok ang isang maitim na usok sa labas ng kanilang bakuran at mula roon ay nagpakita ang anino ng isang matandang babae na may pulang mata. Ang anyo ni Aling Luwalhati na pinapalibutan ng itim na enerhiya. "Hindi niyo alam ang halaga ng baboy na yan," sigaw ni Aling Luwalhati. "Ibibigay niyo sa akin ang liway na yan o kaya'y paghihirapan niyo ang sumpa ko." "Hindi namin ibibigay ang alaga namin," matapang na tugon ni Andres. "Wala kaming inaagrabyado. Bakit mo kami ginagawa ng masama?" Ngumisi ang matanda. "Dahil ang mga gaya niyo ay hindi karapat-dapat yumaman. Lahat ng kayamanan dito sa baryong ito ay dapat akin." Sa isang iglap, binato ni Aling Luwalhati ang kanyang patpat na may talisman. Tumama ito sa lupa at biglang tumubo ang maitim na usok na parang mga kamay na pilit aagawin si Liway mula sa kulungan. Ngunit nagliyab ang katawan ni Liway at mula rito ay lumabas ang isang bilog na liwanag na tumama pabalik kay Aling Luwalhati. Sigaw ng matanda habang tumilapon at naglaho sa gitna ng dilim. Matapos ang laban, bumalik sa normal ang katawan ni Liway. Ngunit sa noon nito ay may kumikislap na simbolo na hugis araw. Nagtaka ang mag-asawa. "Parang may gustong sabihin si Liway," ani Marta. "Tingnan mo, Andres, para bang nagbabala siya." Nang hawakan ni Andres ang ulo ng baboy, biglang dumaloy sa kanyang isipan ang isang tinig. Hindi malinaw, ngunit sapat upang maintindihan. "Ako'y hindi basta baboy. Ako'y alagang pinagpala upang tulungan ang taong may busilak na puso. Ngunit darating ang oras na pagsubok at kailangang lumaban ang kabutihan laban sa kasamaan." Natigilan si Andres at ibinahagi ang kanyang narinig kay Marta. Pareho silang kinilabutan ngunit nagpasya na hindi sila susuko kahit pa bumalik ang masamang mambabarang. Kinabukasan, nagpunta sila sa bayan upang humingi ng tulong sa isang albularyong kilala sa malinis na kalooban, si Kaloring. Ikinuwento nila ang nangyari at agad silang binigyan ng mga anting-anting at dasal upang maprotektahan ang kanilang pamilya at si Liway. "Mag-ingat kayo," babala ni Kaloring. "Ang mambabarang na iyon ay malakas, pero hindi niya kayang talunin ang isang hayop na may banal na pagpapala. Huwag niyong hayaang may benta o manakaw ang kahit isang mutya ni Liway dahil iyon ang magpapahina sa kanyang kapangyarihan." Pag-uwi nila, mas lalong pinagbuti ni Andres at Marta ang pag-aalaga kay Liway. Naglinis sila ng bakuran, naglagay ng mga halamang kontrasumpa at gabi-gabing nagdarasal para sa proteksyon. Ngunit sa di kalayuan, muling pinaplano ni Aling Luwalhati ang kanyang ikalawang pag-atake. Mas mabangis at mas mapanganib. Lumipas ang ilang araw na tila tahimik ang paligid, ngunit ramdam ni na Andres at Marta na may mabigat na hangin sa baryo. Parang may nakasubaybay sa kanila tuwing gabi. Kahit ang mga manok sa bakuran ay tila nagiging balisa. At ang aso nilang si Bantay ay palaging tahol ng tahol sa direksyon ng kubo ni Aling Luwalhati. "Hindi ako mapalagay, Andres," sabi ni Marta habang pinakakain si Liway ng mga malalambot na saging at gulay. "Pakiramdam ko'y babalik siya para gumanti." "Oo, Marta, hindi titigil ang ganong tao hanggat hindi niya nakukuha ang gusto niya," sagot ni Andres. "Pero hindi tayo pwedeng sumuko, wala tayong ginawang masama. Lalo nating dapat alagaan si Liway." Liway, na parang nakakaintindi sa usapan, ay umungol ng marahan at kumislap ang gintong marka sa kanyang noo. Para bang ipinapahiwatig na handa siyang ipagtanggol ang pamilya laban sa anumang panganib. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang mag-asawa at ang kanilang mga anak,
biglang dumilim ang buong paligid kahit walang ulap sa langit. Isang makapal na itim na ulap ang bumalot sa bahay ni na Andres. Mula rito ay lumitaw ang isang itim na ibon na kasing laki ng pusa, may pulang mata at tila nagsisilbing mata ni Aling Luwalhati. Nasa kanyang kubo, ang matanda ay tumatawa ng malakas habang hawak ang isang mangkok na may itim na tubig. Ngayong gabi, ibabaon ko sa sumpa ang baboy na yan. Hindi siya makakatakas. Sa kulungan, nagising si Liway at nagsimulang umungol ng malakas. Ang kanyang balat ay muling nagningning, mas maliwanag kaysa dati. Mula sa lupa sa paligid ng kanyang kulungan, sumibol ang gintong liwanag na parang bilog na kalasag. Nagising si Andres at Marta sa kakaibang kislap. Pagbukas nila ng pinto, nakita nilang tinatangkang pasukin ng itim na ibon ang kulungan ni Liway. Ngunit bawat salpukan nito sa gintong kalasag ay nagiging abo ang mga pakpak nito. "Diyos ko, Andres, hindi ito pangkaraniwan," sigaw ni Marta. "Bantayan mo si Liway. Kukunin ko ang anting-anting na binigay ni Kaloring." Mabilis na tumakbo si Andres at kinuha ang maliit na bote na may langis at asin. "Ibuhos mo sa paligid," sigaw ni Marta. Ginawa nga ito ni Andres at agad na naglaho ang itim na ibon sa hangin na parang usok na tinangay ng hangin. Matapos ang laban, isang kakaibang tanawin ang lumitaw. Mula sa liwanag ni Liway ay lumabas ang hugis ng isang diwata, nakasuot ng gintong damit at may pakpak na tila gawa sa liwanag. "Ako ang tagapagbantay ng alaga ninyong ito," wika ng diwata. "Si Liway ay hindi basta hayop. Siya ay pinadala upang tulungan kayong makatawid sa kahirapan, ngunit kailangan ninyong ipaglaban ang kabutihan laban sa kasakiman." Nagulat sina Andres at Marta. "Sino po kayo, Inang Diwata?" tanong ni Marta na halos lumuhod sa harap ng liwanag. "Wala kayong dapat ikatakot," sagot ng Diwata. "Ngunit may babala ako. Ang mambabarang na inyong kapitbahay ay hindi titigil. Malakas ang itim na mahika niya, ngunit hindi siya magwawagi kung mananatili kayong mabuti at hindi magiging sakim sa biyayang natatanggap ninyo. Sa tamang oras, ang kapangyarihan ni Liway ay lalakas at kayang bumalikwas sa lahat ng sumpa." Mabilis na naglaho ang diwata na parang alon ng hangin, ngunit naiwan ang kakaibang kislap sa mga mata ni Liway. Samantala si Aling Luwalhati ay galit na galit sa kanyang nakita. Mula sa kanyang mangkok, nakita niya ang pagkatalo ng kanyang itim na ibon. Hindi ako titigil. Kung hindi ko makukuha ang baboy na yon, sisirain ko ang lahat ng mahal sa kanila." Sinimulan niyang tawagin ang kanyang mga alagang maligno, mga maliliit na nilalang na kulay itim, may matutulis na kuko at pulang mga mata. "Pumunta kayo sa bahay ng mga yon, sirain niyo ang kanilang ani at ibagsak ang sumpa sa mga anak nila." Kinabukasan, laking gulat ni Andres nang makita ang ilang puno ng saging na natuyot na parang tinamaan ng apoy. At ang kanilang taniman ng gulay ay biglang nanilaw na parang may kumain sa ilalim ng lupa. "Andres, hindi normal ito," sigaw ni Marta. "Kahapon lang, ang lulusog pa ng mga halaman natin." Alam ni Andres na hindi ito basta peste. Agad niyang ipinagdasal ang lahat ng kanilang ani at si Liway ay muling lumapit at parang nagbigay ng kakaibang enerhiya sa lupa. Sa loob lamang ng ilang oras, muling bumalik ang sigla ng mga halaman, parang may himala. "Hindi tayo pwedeng laging depensiba lang," sabi ni Andres. "Kailangan natin humingi ng tulong muli kay Kaloring at baka kailangan nating harapin si Aling Luwalhati ng direkta. Kung hindi, tuloy-tuloy niyang tatargetin ang pamilya natin." "Delikado yan, Andres," sagot ni Marta. "Pero tama ka, hindi tayo pwedeng matakot." Sa gabing iyon, habang natutulog ang kanilang mga anak, nagpulong sina Andres at Marta kasama si Liway na tila nakikinig.
Napagdesisyonan nilang humingi ng tulong upang tapusin na ang sumpang dala ng kanilang kapitbahay bago pa ito lumala. Ngunit hindi nila alam, si Aling Luwalhati ay may inihahandang mas malupit na hakbang, ang paglikha ng isang itim na espiritu na sadyang kayang sumira sa mismong kaluluwa ng kanilang alaga. Kinabukasan, habang abala si Andres sa pag-aayos ng bakuran, nakaramdam siya ng biglaang lamig na parang dumaan ang isang malakas na hangin kahit tirik ang araw. Tila may mabigat na presensya sa paligid na mahirap ipaliwanag. Kahit ang mga aso ng baryo ay nagsimulang tahol ng sabay-sabay, tila ba may paparating na panganib. "Marta," sigaw ni Andres. "Pakiramdam ko may kakaiba. Pakainin mo si Liway at huwag mo siyang iiwanan kahit sandali." "Oh, Andres, huwag kang mag-alala, binabantayan ko siya," sagot ni Marta habang nilalagyan ng sariwang gulay ang labangan ni Liway. Ngunit sa kubo ni Aling Luwalhati, isang masamang ritual ang nagsisimula. Ang kanyang kawa ay kumukulo na tila may buhay at mula rito ay bumubulwak ang itim na usok. Sa harap niya ay isang maliit na garapon na may kakaibang laman, isang patay na sisiw, buhok mula sa buntot ni Liway, at itim na bato na animoy sumisipsip ng liwanag. Ngayong gabi, isisilang ang aking alagad na magpapabagsak sa mahiwagang baboy na yan, bulong ni Aling Luwalhati habang nakangising parang demonyo. Lalaban siya sa liwanag ng kahit anong diwata. Mula sa kawa, unti-unting humugis ang isang nilalang na kulay abo, payat, at may pulang matang kumikislap. Ito ang tinatawag ng mambabarang na espiritu ng kadiliman, isang halimaw na nabubuhay sa takot at poot. Pumunta ka sa bahay ni na Andres at sirain mo ang baboy na iyon. Kainin mo ang liwanag niya. Utos ni Aling Luwalhati habang inililipat ang espiritu sa loob ng isang itim na bote. Pagsapit ng gabi, nagsimulang bumigat ang hangin sa paligid ng bahay ni na Andres. Parang lahat ng insekto sa bakuran ay naglaho at ang katahimikan ay nakakabingi. Si Bantay, ang aso, ay biglang umungol at nagkubli sa ilalim ng mesa, isang senyales na may masamang presensya. "Marta, gising ka pa?" tanong ni Andres habang nilalagay ang anting-anting sa pintuan. "Oh, Andres, pakiramdam ko'y may masamang mangyayari," sagot ni Marta, habang niyayakap sina Anita at Boyet na natatakot sa kakaibang tunog ng hangin. Biglang may kalabog mula sa kulungan ni Liway. Paglabas ni Andres, nakita niya ang isang maitim na usok na umuukit ng kakaibang simbolo sa lupa. Mula rito ay bumuo ang isang nilalang na kulay abo, may mahahabang kuko at pulang mata, ang espiritu ng kadiliman na ipinadala ni Aling Luwalhati. "Huwag kang lalapit sa alaga namin," sigaw ni Andres habang dinampot ang langis na may asin at ibinuhos sa lupa. Ngunit ang espiritu ay tumawa at tumagos sa lupa, parang wala itong kinatatakutan. Ngunit si Liway, na parang alam ang dapat gawin, biglang nagningning ang buong katawan. Mas matindi kaysa dati ang kanyang liwanag, at ang gintong marka sa noo niya ay kumislap ng parang araw. Isang alon ng liwanag ang kumalat sa bakuran, pinatigil ang espiritu at pinilit itong umatras. "Gra!" sigaw ng espiritu na tila natutunaw sa liwanag ni Liway. Sa gitna ng liwanag, muling nagpakita ang diwata na nakilala ni na Andres noong nakaraang gabi. "Andres, Marta, huwag kayong matakot." Ang kapangyarihan ni Liway ay lalong lumalakas habang ang puso ninyo ay nananatiling busilak. Ngunit hindi pa tapos ang laban. Kailangang tapusin ninyo ang pinagmumulan ng kadilimang ito. "Diwata, paano po namin gagawin iyon?" tanong ni Andres. "Hanapin ninyo ang ugat ng kasamaan, ang mambabarang. Hindi sapat na palaging depensahan ang sarili. Kailangang putulin ang kanyang kapangyarihan bago pa siya makagawa ng mas matinding panganib," sagot ng diwata. "Bukas ng gabi, kapag bilog ang buwan, magiging pinakamahina ang kanyang mahika. Doon ninyo siya maaaring labanan."
Pag-alis ng diwata, muling nagayos ang mag-asawa. Tinawag nila si Kaloring para humingi ng tulong. Dumating ang albularyo, dala ang mga halamang gamot, langis na kontramangkukulam at mga orasyon. Andres, wika ni Kaloring, kung nais ninyong matapos ito, kailangan nating harapin si Aling Luwalhati. Pero maghanda ka, dahil hindi niya basta-basta ibababa ang kanyang itim na kapangyarihan. Handa ako, Kaloring, matapang na sagot ni Andres. Hindi ko hahayaan na mapahamak ang pamilya ko at si Liway. Bago matapos ang gabi, nagplano ang mag-asawa kasama si Kaloring. Ang plano, pagdating ng bilog na buwan, pupunta sila sa kubo ni Aling Luwalhati, dala ang mga anting-anting at ang isa sa mga gintong mutya ni Liway na nagsisilbing taglay ng kanyang kapangyarihan. Ngunit sa kabilang panig, nakahanda na rin si Aling Luwalhati sa kanyang pinakamatinding ritual, isang sabayang tawag sa mga espiritu ng kadiliman na kayang magpabagsak kahit ng pinakabanal na proteksyon. Dumating ang gabi ng buwan. Ang buong baryo ay tahimik, tila natatakot na makisangkot sa kaguluhang bumabalot sa paligid ng bahay ni na Andres. Sa kanilang bakuran, nagtitipon sina Andres, Marta, Kaloring at ang dalawang bata. Si Liway ay nakatali sa tabi ng kanilang bahay at ang kanyang katawan ay kumikislap ng tila gintong apoy, tanda ng matinding kapangyarihan na guumpisa na namang gumising. Andres, kailangan nating magdasal at maghanda, sabi ni Kaloring. Ngayong gabi, kailangan nating tapusin ang sumpang ito. Kung hindi, lalakas pa si Aling Luwalhati at baka masira ang buong baryo. Bago sila umalis, kinuha ni Andres ang isa sa mga gintong mutya na ibinibigay ni Liway tuwing umaga. Liway, ito ang magiging lakas namin. Salamat sa lahat ng tulong mo, bulong ni Andres habang hinahaplos ang ulo ng mahiwagang baboy. Parang sumagot si Liway sa pamamagitan ng malambing na ungol. Muli ay kumislap ang kanyang katawan at sa isang iglap, ang mutya ay lumiwanag na parang bituin. Gamitin mo ang liwanag na ito, Andres. Wika ng tinig ng diwata na biglang narinig nila sa paligid. Ito ang magiging kalasag mo laban sa kadiliman. Madilim at nakakatindig balahibo ang daan papunta sa kubo ng mambabarang. Ang mga puno ay tila nakamasid at ang hangin ay may halong kakaibang amoy. Sa bawat hakbang ni Andres, ramdam niya ang bigat ng enerhiya na tila may humahadlang sa kanila. Marta, bantayan mo ang mga bata. Ako na ang haharap sa kanya, sabi ni Andres. Hindi kita iiwan, Andres, sagot ni Marta na matatag ang tingin. Magkasama tayo dito, sa hirap at ginhawa. Pagdating nila sa harap ng kubo, nakita nila ang kakaibang tanawin. Mga pulang kandila na nakahilera, mga patay na hayop na isinabit sa pinto, at ang itim na usok na sumisingaw mula sa loob. Sa gitna, nakaupo si Aling Luwalhati na may hawak na patpat na itim at nakatingin sa kanila nang may halakhak na parang halimaw. Aha, dumating din kayo. Sabay tawa ng malakas ni Aling Luwalhati. Ano ang kaya ninyong gawin? Ang baboy na yan ay akin na dapat. Ang kayamanang hawak ninyo ay dapat matagal nang nasa akin. Hindi sa iyo ang kayamanang ito, Luwalhati, matapang na sagot ni Andres. Hindi mo ito makukuha dahil ito ay biyaya para sa mga taong may mabuting puso, hindi para sa sakim at may sala. Nang marinig ito, lalo pang nag-alab ang galit ng mambabarang. Itinaas niya ang kanyang patpat at sumigaw ng isang matinding orasyon. Mga espiritu ng kadiliman, sumama kayo sa akin. Buksain ninyo ang mga kumakalaban sa akin. Biglang lumitaw ang tatlong malalaking anino mula sa lupa, tila mga halimaw na gawa sa usok at apoy. Sumugod ang mga ito kay Andres at Marta. Ngunit bago sila maabot ng mga anino, tinaas ni Andres ang gintong mutya mula kay Liway
Sa isang kisap mata, kumalat ang nakakasilaw na liwanag na parang araw. Napaatras ang mga anino at nagsimulang magliyab. "Ah!" Sigaw ni Aling Luwalhati habang natatamaan ng liwanag. Hindi pwede. Ang liwanag na iyan ay hindi ko kayang talunin. Hindi ka na makakapaghasik ng kasamaan. Sigaw ni Kaloring sabay bigkas ng mga orasyon. Ang kanyang tinig ay parang martilyo ng katarungan na tumatama sa hangin. Ang mga anino ay unti-unting naglaho. Ngunit hindi pa tapos si Aling Luwalhati. Mula sa kanyang dibdib, kinuha niya ang isang maliit na kahon na kulay itim. Pagbukas niya nito, lumabas ang espiritu ng kadiliman na higit na malakas kaysa noong una. Ito'y may anyo ng halimaw na parang baboy ramo. May mga sungay at pulang mata. Kung ayaw ninyong ibigay sa akin ang baboy na yan, kayo ang mawawala sa mundong ito. Sigaw ng mambabarang habang itinuturo ang halimaw sa kanila. Ang halimaw ay sumugod na parang bagyo. Ngunit bigla, mula sa malayo, sumulpot si Liway na tumatalon at kumikislap ang katawan ng gintong liwanag. Tumakbo ang mahiwagang baboy patungo kay Andres at sa isang iglap, pinagsama ng mutya at liwanag ni Liway ang kapangyarihan. Naging matindi ang salpukan ng dilim at liwanag. Ang buong paligid ay nanginginig. Ngunit hindi tumitinag sina Andres at Marta. Patuloy silang nagdarasal at pinanghahawakan ng mutya. Ang espiritu ng kadiliman ay nagsimulang magliyab at humina, habang si Liway ay lalong kumikislap na parang bituin sa gitna ng gabi. Hindi kayo mananalo! Huling sigaw ni Aling Luwalhati habang siya mismo ay natatangay ng liwanag. Babalik ako. Ngunit sa isang malakas na pagsabog ng gintong liwanag, ang lahat ng itim na enerhiya ay naglaho at ang matanda ay nawalan ng malay, bumagsak sa lupa. Nagyakapan sina Andres, Marta at ang kanilang mga anak. Si Liway ay lumapit at tila nagbigay ng ngiti sa pamamagitan ng kanyang pagungol. "Natapos na ba ang sumpa?" tanong ni Marta. "Hindi pa siguro tuluyan, pero nanalo tayo ngayong gabi," sagot ni Kaloring. "Pero mag-ingat pa rin tayo. Ang ganitong uri ng kasamaan ay maaaring bumalik kung hindi natin patatagin ang kabutihan sa paligid." Makalipas ang ilang araw mula sa matinding labanan, tila bumalik ang katahimikan sa baryo. Si Aling Luwalhati ay hindi na muling nakita. Ayon sa ilang tsismosa, siya raw ay nagkukulong sa kubo, mahina at hirap gumalaw. Ngunit para kina Andres, Marta at Kaloring, alam nilang hindi pa tuluyan ang pagtatapos ng laban. "Mag-iingat pa rin tayo," wika ni Kaloring habang pinapahid ang langis na pangontra sa paligid ng bahay ni na Andres. Ang mga kagaya ni Aling Luwalhati ay may tendensyang bumalik kapag nakahanap ng bagong lakas. Hindi natin dapat hayaang maging kampante. Si Liway naman ay lalong naging malusog at masigla. Tuwing umaga, mas dumadami ang kanyang gintong mutya. Ipinagbibili ni na Andres ang ilan sa mga ito sa bayan, ngunit ang kalahati ay inilala nila para sa mga kapitbahay na nangangailangan ng tulong. Ang dating maliit na kubo ni na Andres at Marta ay napalitan na ng isang maayos na bahay na gawa sa matibay na kahoy at pawid. Nagkaroon sila ng maayos na taniman, maraming gulay at alagang manok at pato. Ang mga bata ay masigla at masaya at si Boyet ay nakapag-aral na sa bayan gamit ang kita mula sa mga mutya. "Salamat sa lahat ng tulong mo, Liway," wika ni Marta habang hinahaplos ang mahiwagang baboy. "Kung wala ka, baka hanggang ngayon ay nagugutom pa rin kami." Ngunit sa kabila ng kanilang kasaganahan, may mga kapitbahay na nagsimulang magtanong at mag-usisa. Hindi lahat ay masaya sa biglaang pagyaman ng pamilya, lalo na ang ilang kaibigan ni Aling Luwalhati na lihim na nagbabalak ng masama. Isang gabi, habang natutulog ang lahat, naramdaman ni Andres ang malamig na simoy ng hangin at kakaibang tunog mula sa kanilang bakuran.
Pagbukas niya ng pinto, nakita niya ang isang itim na ibong lumilipad paikot-ikot sa bubong. "Marta, gising! Parang may minamanmanan sa atin," bulong ni Andres. Lumabas silang mag-asawa at nakita si Liway na hindi mapakali. Ang kanyang katawan ay kumikislap ng mabilis, senyales na may paparating na panganib. Bigla, mula sa gilid ng bakuran, nagpakita ang diwata na muli nilang nakita noong laban kay Aling Luwalhati. "Andres, Marta, kailangan ninyong maghanda. Hindi pa tuluyan ang pagkatalo ng mambabarang. Nakahanap siya ng tulong mula sa isang mas makapangyarihang nilalang." "Anong nilalang po iyon?" tanong ni Andres na may halong kaba. "Ang tinatawag na lilim na babaylan," sagot ng diwata. Isa siyang matandang espiritista na kayang magpalakas ng mahika ng kahit sinong mambabarang. Kung magtatagumpay silang magsanib puwersa, hindi lamang ang inyong pamilya ang nasa panganib, kundi pati ang buong baryo. "Paano namin sila mapipigilan?" tanong ni Marta na mahigpit ang pagkakahawak kay Andres. "Liway ay lalong lumalakas," sagot ng diwata. "Ngunit kailangan niyang patatagin ang kanyang kapangyarihan. May isang mahiwagang halaman sa kagubatan, ang bulaklak ng liwanag. Kailangan ninyo itong kunin upang maging ganap ang lakas ni Liway. Ngunit mag-ingat kayo dahil bantay nito ang mga nilalang ng gubat na hindi basta lumalapit sa tao." Pagkatapos ng babalang iyon, naglaho ang diwata na parang bula. Iniwan ang mag-asawa na nakatitig sa mahiwagang baboy na tila alam ang kanilang susunod na gagawin. "Bukas ng madaling araw pupunta tayo sa gubat," wika ni Andres. "Hindi na tayo pwedeng maghintay pa. Kung mapalakas natin si Liway, may laban tayo kahit anong mangyari." "Ano ang gagawin natin sa mga bata?" tanong ni Marta. "Dalhin natin sila kina Kaloring. Doon sila ligtas," sagot ni Andres. "Kailangan nating magtulungan para sa pamilya at para kay Liway." Kinabukasan, iniwan nina Andres at Marta ang kanilang mga anak kay Kaloring. Sinamahan nila si Liway papuntang gubat, dala ang ilang anting-anting, pagkain at ang gintong mutya para proteksyon. Habang lumalakad sila sa madilim at masukal na daan, ramdam nila ang kakaibang enerhiya na tila sinusubok ang kanilang lakas ng loob. "Liway, sana gabayan mo kami," bulong ni Marta. Umungol si Liway na parang tumutugon. Sa malayo, kita ang mga kakaibang ilaw na tila gabay papunta sa lugar ng bulaklak ng liwanag. Ngunit bago pa sila makarating, narinig nila ang malakas na ungol ng mga nilalang na tila nagbabantay sa lugar. Maaga pa lamang ay nakarating na sina Andres, Marta at ang mahiwagang baboy na si Liway sa paanan ng kagubatan. Makapal ang hamog at tila walang ibon na naglalakas loob na lumipad dito. Sa bawat hakbang, ramdam nila ang malamig at mabigat na presensya na parang may mga matang nakamasid sa kanila. "Marta, mag-ingat ka," bulong ni Andres habang hawak ang kanyang itak para sa proteksyon. Ito ang kagubatang sinasabi ni Kaloring. Maraming nilalang na hindi basta lumalapit sa tao. Si Liway ay lumalakad na parang alam ang direksyon. Ang gintong marka sa kanyang noo ay kumikislap na tila kumakaway sa isang mahiwagang puwersa na naroon sa dulo ng kagubatan. Habang papalalim sila sa kagubatan, biglang may gumalaw sa paligid. Tumigil ang mag-asawa nang makita ang tatlong nilalang nakahawig ng mga duwende, ngunit may maitim na balat at matatalas na ngipin. May daladala silang sibat na yari sa tinik ng halaman. "Sino kayo? Bakit kayo narito?" tanong ng isa sa mga nilalang na paos ang tinig. "Hindi kami kaaway," sagot ni Andres. "Nandito kami para kunin ang bulaklak ng liwanag. Kailangan namin ito para maprotektahan ang aming pamilya at ang buong baryo." Ngunit nagtawanan ang mga nilalang. Marami na ang nagtangkang kumuha ng bulaklak na iyon, ngunit walang nakabalik ng buhay. "Kung gusto ninyo, patunayan ninyo muna ang lakas ng inyong puso." Ang mga nilalang ay naglatag ng 3 pagsubok,
bago sila makalapit sa bulaklak. Pagsubok ng tapang. Ipinakita nila ang isang malaking ahas na parang kasing haba ng 2 tao. Kung kaya mong harapin ang ahas na ito, makakausad ka, sabi ng isa sa mga bantay. Ngunit bago pa man makalapit ang ahas kay Andres, biglang sumugod si Liway. Sa kanyang katawan ay bumalot ang gintong liwanag at sa isang iglap, ang ahas ay nawala na parang usok. Pagsubok ng puso. Pinakita ng mga nilalang ang ilusyon ng kanilang mga anak na umiiyak. Kung hindi ka madadala ng takot o panghihina ng loob, malalampasan mo ito. Niyakap ni Marta ang ilusyon at nagdasal ng taimtim, tanda ng kanyang busilak na puso. Biglang naglaho ang ilusyon at napangiti ang mga bantay. Pagsubok ng katapatan. Inalok nila si Andres ng isang sisidlang puno ng gintong bato. Ito ay higit na mas mahalaga kaysa anumang bulaklak. Kunin mo ito at umalis na, sabi ng bantay. Ngunit tumanggi si Andres. Hindi ko kailangan ng kayamanang hindi sa amin. Ang bulaklak lang ang kailangan namin upang ipaglaban ang kabutihan. Sa sagot na iyon, nagliwanag ang paligid. Ang mga bantay ay nagbigay galang at humakbang palayo. Karapat dapat kayo. Sundan ninyo ang landas na ito papunta sa bulaklak. Sa gitna ng kagubatan, isang napakagandang bulaklak na kulay ginto ang tumubo sa ibabaw ng isang bato. Ang mga kelp ng dahon nito ay parang kumikislap na kristal at ang paligid ay tila nababalot ng payapang liwanag. Ang bulaklak na ito ang magpapalakas kay Liway. Wika ng isang tinig na parang galing sa hangin. Lumapit si Liway at marahang inamoy ang bulaklak. Sa pagdampi ng kanyang ilong dito, biglang pumasok sa kanyang katawan ang liwanag ng bulaklak. Ang gintong marka sa kanyang noo ay lumaki at nagmistulang araw. Andres, nakikita mo ba? Bulong ni Marta. Oo, Marta. Parang mas naging makapangyarihan si Liway, sagot ni Andres. Ngunit bago pa sila makabalik, biglang nagdilim ang kalangitan at lumitaw ang isang babaeng nakasuot ng itim na balabal. May mahabang buhok na parang usok at mga matang kulay pula. Ako ang lilim na babaylan, anya na parang umuugong ang boses. Ang baboy na yan ay magiging akin. At ang bulaklak na kinuha ninyo ay magdadala sa inyo ng kapahamakan. Hinawakan ni Andres ang mutya ni Liway, handang ipagtanggol ang pamilya. Hindi ka makakapanakit ng iba, hindi kami uurong. Ngumisi ang lilim na babaylan at tinaas ang 2 kamay. Mula sa lupa ay umusbong ang mga halimaw na kulay itim, kasing laki ng tao. May matutulis na kuko. Kung ganon, subukin ninyo ang lakas ng kadiliman. Sa gitna ng gubat, naglaban ang liwanag at dilim. Si Liway ay kumislap na parang gintong bituin at tumakbo sa harapan upang salagin ang mga halimaw. Ang bawat pagtalon niya ay nagiiwan ng bakas ng liwanag na parang apoy. Andres, Marta, itaas ninyo ang mutya. Sigaw ng diwata na biglang lumitaw mula sa liwanag ng bulaklak. Gamitin ninyo ang lakas ng pagkakaisa at kabutihan. Sabay na tinaas ni Andres at Marta ang mutya at isang malakas na sinag ang bumalot sa buong kagubatan. Ang mga halimaw ay nasunog at ang lilim na babaylan ay napaatras, humiyaw ng galit. Hindi pa tapos ito. Sigaw niya bago tuluyang naglaho sa ulap ng usok. Matapos ang laban, ligtas silang nakabalik sa baryo. Si Liway ay mas kumikislap kaysa dati at ang mga kapitbahay ay napapansin ang kakaibang ganda ng baboy. Andres, parang may bago siyang kapangyarihan, wika ni Marta habang pinagmamasdan ang alaga. Siguro ito ang magiging sandata natin kapag bumalik ang lilim na babaylan at si Aling Luwalhati, sagot ni Andres. Ngunit alam ko, darating ang araw ng huling laban.
Makalipas ang ilang araw mula nang makuha nila ang bulaklak ng liwanag, tila tahimik ang baryo. Ngunit sa kabila ng katahimikan, ramdam ni Andres ang bigat ng hangin tuwing gabi. Pakiramdam niya ay naghahanda ng mas malaking kapahamakan ang lilim na babaylan at si Aling Luwalhati. "Hindi ko gusto ang katahimikan na ito," sabi ni Andres habang pinagmamasdan si Liway na payapang kumakain. "Marta, pakiramdam ko malapit na ang huling laban." "Oo, Andres," sagot ni Marta na nagdarasal habang hawak ang gintong mutya. "Kailangang maging handa tayo sa lahat." Sa kabilang panig ng baryo, sa kubo ni Aling Luwalhati, muling nabuhay ang apoy ng kasamaan. Kasama na niya ngayon ang lilim na babaylan. "Hindi tayo pwedeng matalo sa baboy na iyon," singhal ni Aling Luwalhati. "Ngayon gagamitin natin ang pinagsanib na kapangyarihan ng kadiliman," sabi ng lilim na babaylan. "Kapag lumitaw ang liwanag ng baboy na iyon, dudurugin natin ito gamit ang anino at sumpa na hindi kayang labanan ng karaniwang mahika." Pinagsama nila ang kanilang mga mahika at ang paligid ay biglang nagdilim. Mula sa lupa ay lumitaw ang isang halimaw na parang baboy ramo, 3 beses ang laki ni Liway. May mga pangil na parang bakal at mata na kumikislap sa pula. Isang gabi, habang natutulog ang lahat, yumanig ang lupa. Ang halimaw na nilikha ng 2 mangkukulam ay lumusob sa baryo, winawasak ang mga taniman at kubo. Ang mga tao ay nagsigawan at nagtago. "Andres, gumising ka!" sigaw ni Marta. "May halimaw sa bakuran!" Agad kinuha ni Andres ang gintong mutya at lumabas. Nakita niya ang dambuhalang halimaw na nakatingin diretso kay Liway. "Liway, maghanda ka!" sigaw niya. Si Liway ay tumayo at ang gintong marka sa kanyang noo ay kumislap na parang apoy. Para bang alam niyang ito na ang laban na magtatapos sa lahat. Dumating si Kaloring, dala ang mga orasyon at langis. "Andres, Marta, ito na ang sandali. Kailangang pag-isahin natin ang kapangyarihan ng mutya, ang liwanag ng bulaklak, at ang kabutihan ng ating puso upang mapatigil ang halimaw na ito." Tinaas ni na Andres at Marta ang mutya at sabay nilang hinawakan si Liway. Sa isang iglap, nagliwanag ang buong bakuran at ang katawan ni Liway ay tila nagbago. Nagkaroon siya ng anyong gintong baboy na parang gawa sa purong liwanag. Sumugod ang halimaw na gawa ng kadiliman, ngunit sinalubong ito ni Liway. Ang salpukan ng liwanag at dilim ay umalingaw-ngaw na parang kulog. Ang lupa ay yumanig at ang hangin ay parang umikot. "Hindi kayo mananalo," sigaw ng lilim na babaylan na lumulutang sa ere. "Mas malakas ang kabutihan," sigaw ni Andres, sabay dasal ng matitinding orasyon ni Kaloring. Si Liway ay tumalon at sa kanyang sungay ay sumibol ang liwanag mula sa bulaklak ng liwanag. Tumama ito sa halimaw at sa 2 mangkukulam. "Ah!" hiyaw ni Aling Luwalhati. "Hindi ko kayang tanggapin ito." Ang lilim na babaylan ay nagliyab at unti-unting naglaho sa anyo ng usok, kasabay ni Aling Luwalhati na tuluyang nanghina at bumagsak sa lupa. Matapos ang matinding labanan, nagliwanag ang buong baryo. Ang mga tao ay nagsilabas at nakita nila ang gintong baboy na tila isang himala. "Si Liway, siya ang nagligtas sa atin," sigaw ng mga tao. "Andres at Marta, kayo ay pinagpala," wika ni Kaloring. "Hindi lang kayo, kundi ang buong baryo ang nailigtas ng kabutihan at tapang ninyo." Si Liway ay muling bumalik sa dating anyo, ngunit ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang may ngiting ipinapakita. Mula noon, naging payapa ang baryo. Ang mga tao ay nagsimulang magtulungan at hindi na naiinggit sa kayamanan ng iba. Ipinamahagi ni Andres at Marta ang mga biyaya mula kay Liway at ang buong komunidad ay umunlad. "Salamat, Liway," wika ni Marta habang yakap ang mahiwagang baboy. "Hindi lang namin naipaglaban ang pamilya namin, kundi ang buong baryo." Ngumiti si Andres. "Hanggat pinipili natin ang kabutihan, mananatili sa atin ang liwanag ni Liway." Wakas,